Ito yung beach ng Anuron. Ayan. Ayos dito. Linis. Ayos guys. Ayan guys, ang beach sa Anuron. Guys, dito na naman ako sa Anuron. Papatimpasan ako naman ako ng konti. Yung lugar sa Sapaw, pero hindi mismo ng Sapaw na tinatawag nila. Ibang parte ng Sapaw. Linis. Puti ng buhangin. Guys, what's up? Dito kami sa Sapaw. At sa ganun daw ang hirap na ito. Mama ako sa tropa. Ayan, yung tropa na. Yung tropa namin. Sama ako dito para maligo. Ayan. Malaking alon. Ay, ito po.